Magandang araw sa inyo mga katupa. Panibagong video naman na ituturo ko sa inyo. Ang Give Thanks by Moen. Para sa intro, ang chords natin is F. F. Tapos D minor. So, ganito yung D minor natin. Tapos B flat. So, ganito. Yung iba, ganito yung style ng iba. So, sa akin dito, mas madali sa akin ganito eh. Actually, ganito talaga yan. Tatlo dito. Ganito lang kasi dito ako portable. Tapos C. Ang pattern strumming natin is ganito. Down, down, up, down, up, down, down. Ano kanya? Down, down, up, down, up, down, down. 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 Sa intro mga katupa, dalawang base ang intro natin. Katapos sa intro, sulit tayo sa stanza. So, ganoon yung course sa isa intro. So, ano tayo, stanza. Sa stanza naman, ang chords natin sa stanza is F. Tapos C. Ganon. Tapos D minor. Tapos E minor. B flat. Balik sa F. Jesus Christ. Pag dyan, change tayo. Dito tayo sa D sharp or E flat. Tapos balik sa C. Diba? So, kantahin natin. So, tingnan tayo sa lyrics. Hindi ako masyadong gusto. Give thanks. Down, down, up, down, down. Ganun ba yung sabi nga? Give thanks. Way to the grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. O, diba? So, yun yung chords natin sa stanza. Ngayon naman, proceed tayo sa chorus. And I. So, ang chords natin dyan is A minor. And I. Okay, so, tapos D minor. Where do we say I am? G minor. Yan yung G minor. So, G tayo. Ganun yung palmas sa kamay. Tapos C. Yan. Balik sa F. Because of what, D minor. Of what the Lord has, D sharp. Tapos C. So, nakuha natin. So, yung chords natin sa sa chorus, E minor. Balikin ko E minor, D minor, G minor. Let's just see. F, D minor, D sharp or E flat, o C. Ganun ba yung chords natin? Yun lang guys. Sana sa kunting tutorial may natutunan ka sa akin. And please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para naman po maano kayo ma-update kayo sa mga bagong tutorial. Bye mga sa